Banal at mahabaging Ama naming Diyos, salamat po sa umagang ito. Nagpapasalamat po kami at nagpupuri kami sa inyo, sa inyong dakilang kabutian at pangmamahal po sa amin. Iniligtas niyo po kami mula sa walang hanggang kapahamakan, at ipinaala niyo po sa amin kung sino kami, kung gaano kahalaga ang aming buhay sa inyong harapan, at kung ano ang tunay na layunin sa aming buhay sa mundong ito. Sa umagang ito, nagtipon-tipon kaming mga kapatiran sa inyong pangalan upang makinig ng inyong banal na salita Samahan niyo po kami at tulungan niyo po kami upang makilala po na upang maunawan po namin ang inyong salita. Kung ano ang dapat naming gawin sa aming natitirang panahon sa lupang ito. Naniniwala po kami, Panginoon, na meron kayong napakahalagang plano para sa bawat isa sa amin dito. At ayon po sa inyong dakilang kalooban, nandito po kami sa oras na ito. Buksan niyo po ang aming puso disipan, Panginoon, at turuan niyo po kami ng tamang daan na dapat naming lakaran sa aming buhay. Yung mga kapateran po na hindi pa tiyak sa kanilang kaligtasan, maawa kayo sa kanila, at tulungan niyo po silang makinig ng mabuti ng inyong salita ng Ebanghelyo, at nawa makarating din po sila sa tunay na pakakilala sa iyo, at tunay na pakaunawa ng Ebanghelyo. Magbula sa simula hanggang sa katapusan ng itong oras, kayo lamang po ang gumabay. At tumulong sa bawat isa sa amin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia. Apokalipsis chapter 13. Apokalipsis chapter 13. yung pinakahuling Bible, Apocalypse chapter 13, verse 1. Uh, verse 1 hanggang verse 9, magbula verse 1 hanggang verse 9. Babasahin ko po ito, sundan niyo po uh, sa inyong mata. Nakita ko ang isang halimaw na umaahon sa dagat, may sampung sungay at pitong ulo. At sa kanyang mga sungay ay may sampung di uh, diadema, at sa kanyang mga ulo ay mga pangalan ng kalapastanganan. At ang halimaw na aking nakita ay katulad ng isang leopardo, at ang kanyang mga paa ay gaya ng mga gaya ng sa oso at kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon at ibinigay din ng at ibinigay dito ng dragon ang kanyang kapangyarihan ang kanyang trono at dakilang kapamahalaan at isa sa mga ulo nito ay parang pinatay unid ang sugat nito na ikinamamatay ay gumaling at ang buong lupa ay namamanghang sumunod sa halimaw. Ang mga tao ay sumamba sa dragon sapakat ibinigay niya ang kanyang kapangyarihan sa halimaw. At sinamba nila ang halimaw na sinasabi, sino ang katulad ng halimaw at sinong makakalaban ito. Ang halimaw ay binigyan ng isang bibig na nagsasalita ng mga palalong bagay, at ng mga kalapastanganan at pinahintulutan siyang gumamit ng kapangyarihan sa loob ng apat na put dalawang buwan. Ibinuka niya ang kanyang bibig upang magsalita ng mga kalapastanganan sa Diyos upang lapastanganin ang kanyang pangalan at ang kanyang tahanan. Ganun din ang mga nanyanyirahan sa langit. Ipinahuntulod din sa kanya ng makipagdigma sa mga banal at sila ay lupigin. Binigyan siya ng kapangyarihan sa bawat angkan, bayan, wika at bansa. At wala ang lahat ng nanyirahan sa lupa ay sasamba sa kanya. Ang lahat na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng kurudero na pinaslang buhat ng itatak ang salibutan. Verse 9. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung ang sino man ay may pandinig, ay makinig. Uh, palang pangalawang oras po ito sa ating pag-aaral ng itong Revelation chapter uh, 13 sabi po doon sa verse 9 kung ang may kung ang sino man ay may pandinig, ay makinig. Um, so kung hindi pasanay po tayo sa uh, pagpabasa uh, sa libro o aklat uh, mahirap ito maintindihan revelation uh, so isa sa mga Kahirapan po natin sa uh, Christian living. Ano po ang isang isa pong kahirapan natin sa Christian living? Ito yung Biblia. Kasi uh, makapal po ito, 'di ba? Makapal, makapal. Okay. Sa tingin nyo po mahirap madali ba itong basahin o mahirap basahin? Ano po yung experience ninyo? Binabasa po ba ninyo ang Biblia o hindi? Kung madali lang, di ba araw-araw, dapat basahin. So dapat mangyari po yan kung madali lang. Pero sa experience po natin, pagbabasa ng Biblia ay hindi madali. Kahit alam po natin na dapat magbasa ng Biblia, pero mahirap itong gawin. Maraming dahilan. So mga ilang nanay at tatay dito, ang katayuan po nila, Pastor, malabo ang mata ko. <laughs> Kaya mahirap magbasa. Paano yung mga kabataan? Malabo ba sila, bata? <laughs> hindi sila malabo, pero bakit pa, bakit hindi, pa, hindi, hindi rin nila binabasa? Hindi dahil sa mata. Di ba? Malinaw na po yung kanilang mata, pero mas malapit sa kanila ay cellphone. Okay? Gadget. So, mahirap labanan po yan. So, bakit mahirap, bakit mahirap mabuksan yung Biblia? Okay. Kahit alam natin, ito ang salita ng Diyos. Alam natin, ito yung Holy Bible. Dito may solusyon, dito may sagot lahat, sa lahat ng tanong natin sa buhay. Dito may solusyon sa lahat ng ating problema sa buhay. Pero bakit Eto mahirap mabuksan. Dahil may problema sa ating puso. Okay? Kung mahalaga po talaga itong Biblia sa atin, siyempre, binabasa po natin itong araw-araw. Okay? So bakit hindi po natin itong, itong binabasa? Dahil sa ating isip at puso, hindi po ito mahalaga. Biblia. Mas mahalaga po ay yung module, yung mga trabaho, saka yung mga pangpasaya sa buhay. Kaya kahit mga Sunday sermon, Wednesday sermon, ito po yung sermon ay reminding, reminding para sa ating lahat. Reminding, so para uh, bumalik sa atin yung mga isip, kung ano ang mas mahalaga sa ating buhay. Kung wala po tayong ganitong mga reminding time, palayo na palayo yung ating puso uh, galing sa Diyos at papunta palapit na palapit sa salibutan. Kasi po yung salibutan po, maganda, puro maganda yung nasa salibutan. Yung mga bagay sa salibutan, lalo po sa December, ngayon po, maggabi na, ano po, maraming tao nasa labas. Okay? Magandang mga ilaw sa labas. Magandang mga decoration, Christmas decoration, mga ilaw. Kaya dito po sa barangay hall, maraming tao gabi-gabi dahil maganda po yung ilaw doon. Hinahanap po nila yung mga pagmagandang tingnan, maraming tao. Pag masarap pagkain, maraming tao. Pag masaya, kung mayroon pong masayang mga party, So, pupunta tayo dahil masaya. Pero pagdating sa Biblia, parang boring. Tapos parang mahirap. Parang may tayong katuwiran. Pero uh, sabi po dito, kung ang sino man ay may pandinig, ay makinig. Kaya ito po yung magandang pakakataon para sa ating lahat para ma-remind po natin yung ating sarili uh, kung gaano kahalaga ang Biblia. Ito po yung mga trabaho ko. Okay? Magbula nung pumunta ko dito sa Pilipin hanggang ngayon, ganun din po sa darating na panahon. Yung pinaka, yung uh, message ko sa mga tao, magbasa ka ng Biblia, manalangin kayo sa Diyos, at lumapit kayo sa Diyos. Yun po ang pinaka-message. Buksan niyo po ang Biblia, basahin po ang minsay, kung ano ang nakasula sa Biblia, alamin ninyo kung ano ang salita ng Diyos, o kung ano ang plano ng Diyos. Plano ng Diyos ay mahalaga. Meron po tayong sariling plano, di ba? Meron po tayong kanyang-kanyang plano. So, ano pa yung magandang plano sa ating panahon? Okay. Iba-ibang mga plano. Papasok ako sa ganitong school. Okay. Ganitong course, pag-aralan ko. Tapos, mag-apply ako sa ganitong trabaho. So, so, magtitayo ako ng bahay, ganito. Mag-umpisa ako ng mga bagong business, ganito. Meron po tayong mga maraming plano. plano. Maganda. Maganda kailangan po natin yung plano sa buhay, pero mas mahalaga po ay plano ng Diyos sa ating lahat, para sa atin, plano ng Diyos. Kaya lagi po, kailangan po natin tanungin si God. Kailangan po natin tanungin si God, Panginoon, ano ang plano mo sa akin? Yun po ang mahalaga. Panginoon, gusto kong malaman kung ano ang plano mo sa akin. Ano ang ano ang dapat kong gawin para sa iyo? Dati para sa aking sarili, para sa aking mga familia, 'yun po yung mga 'yun po yung plano natin, 'di ba? Para sa aking sarili. Okay? Gusto kong maging ganito. Para sa familia, para sa mga anak, Dati po, dating plano natin. Pero bilang isang Kristiyano po, kailangan po natin isipin lagi ano ang plano ng Diyos para sa akin. Meron siyang plano. So, dito po sa Revelation, Revelation po ay puno ng mga vision. Mga vision, ipinakita ng Diyos kay Juan, uh, San uh, Juan, uh, apostol, kung ano ang mangyayari pa sa future. Hindi pa nangyari, malayo pa, pero ipinakita ng Diyos kay Juan kung ano ang mangyayari sa future. 'Yun po yung vision. Bakit po nakasulat sa Bibliya ganitong mga bagay? Uh, verse 1, isang halimaw Sampung sungay, pitong ulo. Meron pa ba ganitong halimaw? Parang monster ito, monster. So, yung beast, yung halimaw, yung hayop, dapat isa lang yung ulo, tapos yung sungay, ilang sungay. Yung mga baka, ilang po ba yung sungay? Hmm? Dalawa, di ba? Dalawa. O, mga isa, o dalawa. Meron tatlo? O, pero dito, sampung sungay, tapos pitong ulo sa kanyang mga sungay may sampung diadema okay. sa mga ulo nila mga pangalan ng kalapas tanganan blasphemy parang isang uh, monster na nakikita po natin sa pelikula Tapos ang halimaw na aking nakita ay katulad ng isang leopardo, ang kanyang mga pa gaya ng sa oso, ang bibig gaya ng bibig ng leon, ibinigay din ng dragon ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang trono, dakilang kapamahalaan. So, parang batang story po ito, ano ito, leopardo, yung oso, mga mga leon, dragon, ito po yung lahat ng mga itong simbolo, simbolo po ito, simbolo, simbolo, may reality. okay Lahat ng mga simbolo sa Biblia ay may ka- uh, ka yung ka-partner uh, ka na reality. Kung walang reality, wala pong itong simbolo. Okay? Sa lahat ng simbolo sa Biblia, mayroon pong realidad na nangyari o mangyari pa. So dito sa chapter 13 Revelation, 'di ba, ano po yung kilalang nating verse? Ano po yung kilalang verse natin? 666, 'di ba? 666. So, lahat ng mga tao last Sunday pinag-usapan po natin, lahat ng mga tao ay tatanggap ng marka sa kanilang kanan kamay o sa noo. Kung walang sino man, ay kung sino mang walang tatak na ito, hindi siya makapag, makabili o makapakbili. Walang, in, ma, hindi pwede in, economic transaction. Economic. 66. Pero sa ating panahon, nakikita po natin kung paano nangyari po yon. Kaya, para mas makompleto po yung ating pakaunawa, ito po yung bandang una. So, anong ibig sabihin ng itong mga simbolo o, tungkol sa halimaw? Okay? Para may idea po tayo. Verse 5 Ang halimaw na binigyan ng isang bibig na nagsasalita ng mga palalong bagay at ng mga kalapastangan at pinahintulutan siyang gumamit ng kapangyarihan sa loob ng apanapong dalawang buwan. Okay? So, apa na dalawang buwan, ilang taon po ito? So, second coming of Jesus, second coming, okay? So, kailangan po natin malaman, eh uh, ito po yung mahalaga, second coming of Jesus, ito po yung hinihintay natin, okay? So, hinihintay pa ba ninyo ito? Hmm? Ano po yung hinihintay ninyo? Okay? Para sa mga kapatiran na uh, yung mga family ligtas na. Yung kapatid, yung mahal sa buhay ay marami ligtas na. Hinihintay niya nila ito kasi hirap yung buhay natin sa lupa. Pero yung mga kapatiran na hindi pa ligtas yung pamilya mo, anong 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 priority natin? So, huwag mo na ngayon, bigyan pa ako ng time para ma evangelize sa mga mahal ko sa buhay. But anyway, darating po itong araw, second coming. Ito, first coming of Jesus, so halos 2,000 years, dalawang libong taon na ang nakakalipas. Ito yung isang poste. Ito, pangalawang poste. Parang dalawang poste po ito. Unang pagdating ni Jesus para iligtas lahat ng mga makasalanan, namatay siya sa cross, binuhay siya muli sa mga patay, umakyat siya sa langit. So, totoo po yan nangyari para sa ating mga kasalanan, kaya tinubos po tayo. Lahat ng ating mga kasalanan ay napatawat na, napayaran na sa pamagitan ng dugo ni Jesus Kristo. Yan po yung pinakamahalagang balita, good news. Umakya siya sa langit, tapos babalik siya. So, babalik siya. Ito po ay hinihintay ng lahat ng mga Kristiyano. Magmula dito, ito po yung tinatawag na rapture. Magmula dito, seven years of tribulation. Tribulation, ano po yung tribulation? matinding kapighatian, tribulation. Ang nangyari po dito, lahat ng mga ligtas na krisyano ay kukunin. Lahat ng mga ligtas na krisyano ay kukunin ng Diyos. So, paano ngayon? Pag bumalik si Jesus ngayon sa oras na ito, so sasama kayo doon o maiwan? Sana gusto ko sana lahat ng mga nandito ngayon ay sasama doon. Pero alam ko, hindi lahat ligtas. Alam ko po na hindi lahat ligtas dito. Kahit maraming beses, umatin sa Bible Seminar. Okay? Pero pag atin sa Bible Seminar, hindi po yan sapat. Yung salvation po, salvation, hindi po pag-attend sa church. Yung kaligtasan, hindi po napatunayan sa pamagitan ng pag-attend sa church, hindi rin po napatunayan sa pamagitan ng pagbibigay ng offering, o pagsama sa mga gawain, activity, hindi po yan mga garanti. Yung tunay na kaligtasan, ay na patunayan sa relation relation mo relation okay yung ating personal yung sa personal relation sa Diyos. kilala ko si God kilala niya ako kaya araw-araw nag-uusap yun po yung prayer kilala niya ako kilala ko siya Personal relation. Kaya, gustong magbasa ng Biblia, kasi gustong malaman kung ano ang plano ng Diyos sa akin. Napakaraming mga mensahe niya para sa akin. Nagtadasa, nagpa-pray. Personal relation. Inuuna, inuuna ng krisyano, yung kalooban ng Diyos. Inuuna ng Krisyano ang plano ng Diyos. Mahirap man sa buhay, okay. mga busy sa trabao sa daming mga gawain para sa mga bata. Dati, yung bata, number one. Bata-anak, number one dati. Dati, trabaho, number one. Dati, asawa, number one. Dati, magulang, number one. Pero hindi ngayon. Dati, yung mga pangarap ko, number one. Pag-aaral ko, number one. Pero ngayon, hindi na. Ang Diyos ay number one. Diyos. Panginoon ay number one sa akin. Kaya sa rapture, sa rapture, magtataka po tayo. Pagdating sa rapture, magtataka tayo. Bakit magtataka? Una sa lahat, akala ko ligtas siya, pero bakit wala dito? Magtataka. Akala ko matagal siya kasama sa fellowship, sa church, Akala ko, ligtas, pero bakit wala siya dito? Wala sa langit. Magtataka tayo. Akala ko, hindi siya ligtas. Kasi minsan lang sumasama sa fellowship. Pero, sasama siya sa langit. Yung ating mata, hindi perfecto. Kaya wag po tayo masyadong maghusga sa ibang mga kapatiran. Okay? Suriin po natin yung ating sarili lamang. Kung liktas ba ako talaga o hindi. Sapat po yan. Pagdating sa ibang mga tao, huwag po masyado tayong mag sa kanila. Hindi po natin alam yung kanilang totoong puso. Sila ang bahala sa Diyos. Okay? Pero yung sarili natin, kailangan po checkin natin yung ating sarili. Kung tama ba yung uh, yung relation ko sa Diyos. Tama ba yung relation ko sa Diyos? Para wala po tayong problema sa rapture. Yung mga Christianot po. Okay, kahit hindi pa dumating ang araw ng rapture, pero araw-araw lumalakat po tayo kasama ng Diyos. Yun po yung Christian living. Araw-araw, lumalakat tayo sa, sa kasama ng Diyos. Katulad po ni Enoch, di ba? Si Enoch po, ilang taon po siya lumakat kasama ng Diyos? Si Enoch? Si Enoch, ilang taon po siya lumakat kasama ng Diyos? 300 years. 300 years. Lumakat siya kasama ng Diyos. Tapos, kinuha siya ng Diyos. Okay. Si Enoch ay isang simbolo ng Christian na sa rapture. So, seven years of tribulation, kaya dito po, dito sa lupa, wala na po yung mga taong ligtas. Dahil, kinuha na dito. Okay. Kaya, sa loob ng itong seven years, Diba, ba, sa Biblia, uh, uh, Apocalypse, chapter 13, so 42 months, okay? Apa na pong dalawang buwan, 42 months, ay second, three and a half years. Tatlong taon at kalahati, okay? Tandaan po ninyo ito, tatlong taon at kalahati. Dalawa, So, una, unang tatlong taon kalahati, pangalawang tatlong taon at kalahati. So, yun po yung seven years revelation. Yung Revelation chapter 13 ay ito ay mangyayari. mangyayari. Antichrist, yung halimaw po, halimaw, beast, Naka, nasa Revelation chapter 13, Ino, sino po ito? anti-antichrist. Okay? Antichrist, antichristo o antichrist. Okay? Halimaw. Lumalaban, kalaban. Okay? Antichrist. So, tandaan po ninyo yung itong mga term. Antichrist. Antichrist.

Chapter 2, verse 31. Uh, verse 1 muna. Chapter 2, verse 1. Sa ikalawang taon ng pagkahari ni uh, Nebuchadnezzar, si Nebuchadnezzar ay nakaroon ng mga panaginip. Ang kanyang espiritu ay nabagabak at hindi na siya makatulog. Nang makagayo ipinagutos ng hari na tawagin ng mga uh, salamangkero, mga sa uh, mga mga manghuhula, mga kalteo upang sabihin sa hari ang kanyang mga panaginip. Kaya sila ay dumating o marap sa hari. Sinabi ng hari sa kanila, ako ay nanaginip at ang aking espiritu ay nabagabag sa pagnanais na unawaan ang panaginip. Nang makakayo'y sinabi ng makalteo sa hari sa wikang uh, Aramaico, O hari, mabuhay ka, magpakailanman sabihin mo sa inyong mga lingkod ang pangan, uh, panaginip at aming ipapaliwanag ang kahulugan. Sinago ng hari ang mga kalteo, tiyak ang salita mula sa akin. Kapag hindi ninyo na ipaalam sa akin ang panaginip at ang kahulugan nito, kayo ay pagpuputol-putulin pagpuputol-putulin at inyong mga bahay ay gagawing bunton ng dumi. Ngunit kung inyong ipapaalam ang panaginip at ang kahulugan nito, kayo ay tatanggap sa akin ng mga kaloob, mga gantimpala, dakilang karangalan, kaya ipaalam ninyo sa akin ang panaginip at ang kahulugan nito. <clears throat> si Hari Nebuchadnezzar ay nanaginip. Hindi niya naintindihan kung anong meaning, kaya so itinawag niya yung mga manghuhula, maraming mga tao para malaman kung anong ibig sabihin ng panaginip. Pero yung sinabi nila, anong sabi ng mga kalteo? So, sabihin mo muna sa inyong mga lingkod ang panaginip. Sabihin mo muna yung panaginip para ipapaliwanag ang kahulugan. Pero anong sabi ng hari? Hindi. Panaginip mismo dapat sabihin sa akin. Sa kahulugan. Mahirap, di ba? Pag sinabi ng hari sa kanila yung panaginip, mas madali ipaliwanag yung kahulugan. Pero sinabi ng hari, hindi pwede panaginip mismo uh, sabihin mo sa akin. Kung anong panaginip. Pati yung kahulugan. Kaya nahirapan po sila. Nahirapan sila. So, uh, chapter uh, chapter chapter thirty uh, chapter two verse 31. Kaya walang sino mang maipaliwanak. Kasi wala silang idea kung anong panaginip. Pero si Daniel, si Daniel po, siya po ay nakapagsabi kung anong panaginip at kung ano ang kahulugan. Chapter 3, uh, verse 31. Ikaw ay nakamasid o oh hari at nakakita ka ng isang malaking ribulto. Ang ribultong ito, makapangyarihan at lupang makinang. At tumayo sa harapan mo at ang anyo nito ay kakila-kilabot. 32. Ang ulo ng ribultong ito ay dalisay na ginto, ang diptip at ang mga bisig nito ay pilak, ang tiyan, ang mga hita nito ay tanso. <coughs> ang mga binti nito ay bakal. Ang mga paa nito ay may bahaging bakal at may bahaging luwat. Okay. So, ganito. Ganito yung ribol to. Ito po yung panaginip ng hari. Okay. <coughs> Ulo. Anong material? Ulo? Ulo. Dalil sa hina ginto. Tapos, diptip. tip. dip tip at uh, mga bisik ay pilak. Tapos, chan, hita, ay tanso. Saka yung binti, bakal. Yung mga paa, yung halo, halong bakal, halong luat. Halong okay. meaning panaginip. Patuloy kang tumitingin hanggang sa may natibang na isang bato, natibak na isang bato, hindi sa pamagitan ng mga kamay, ito ay tuma tumama sa ribulto, sa mga paa nitong bakal at luhat, at dinurok ang mga ito. <coughs> Ngayon, nang makagayon ang bakal, ang luwat, ang tanso, pilag, aginto ay nakadurok-durok at naging parang dayami sa mga giikan sa tag-araw. Ang mga ito ay tinangay ng hangin, apat, uh, anupat hindi matakpuan ng anumang uh, bakas ng mga yon. Unit ang bato na tumama sa dibulto ay naging malaking bundok at pinuno ang buong lupa. Ito ang panaginip. Okay? So, narinig po ba ninyo tungkol dito? Yung Daniel's, Daniel's vision. Ay, yung nesar yung vision. So, meron din po yung Daniel's vision sa Book of Daniel. Ito po ay napaka, napaka halagang uh, yung propesya ito, prophecy ay ito tungkol sa future history. Future history. Okay. Tandaan po ninyo, ulitin po, anong materia ulo? Anong materia ulo? Ginto. Tapos, dito, dip tip Pilak. Tapos, yung tiyan, yung tiyan ay tanso. Tapos, binti ay bakal. Tapos, yung paa, halong bakal, luat. Okay. Isang bato ay tumama, tumama sa dibulto. Kaya yung buong dibulto ay yung nadurok. Nadurok. Yung batong ito ay naging malaking bundok, pinuno ang buong lupa. So tingnan po natin kung ano ang paliwanag uh, paliwanag ni Nebukadnesar uh, ni Daniel um, verse 30 uh, 36 Verse 37, Ikaw hari, ang hari ng mga hari, na binigyan ng Diyos sa langit ng kaharian, kapangyarihan, kalakasan, at ang kaluwalatian. Saan man nanirahan ang mga anak ng mga tao, ang mga hayop sa parang, o ang mga ibon sa impapawid, ay ibinigay niya ang mga ito sa inyong kamay. Pinamuno ka sa kanilang lahat, ikaw ang ulong ginto. Sino po yung ulong ginto? Nebuchadnezzar. Ano po yung pangalan ng bansa? Babylonia. Yung Nebuchadnezzar po ay hari ng Babylonia. Kaya Babylonia ay ginto. Pagkatapos mo ay babango ng isang kaharian na mas, mala, mas mababa kaysa iyo. Ang meron pang ikatlong kaharian tanso na namumuno sa buong lupa. Kaya ginto pagkatapos ano po yung uh, pilak di ba ibang kaharian na mas mababa kay sayo alin po ba mas mahal ginto o pilak ginto po mas mahal di ba kaya ginto ulo tapos dipti -dip, uh, pilak mas mababa kay sayo ano pong anong kaharian kasunod ng babylonia so Perisya. Perisya. So, mamaya, is, titignan po natin. Perisya. Tapos, ikatlong kaharian, Tanso. Ikatlo ay, uh, ikatlong kaharian ay Greece. Uh, Greece. Tanso. Makaroon ng ikaapat na kaharian, kasing tibay ng bakal, sapakat ang bakal ay nakakadurok nakakawasak ng lahan ng mga bagay gaya ng bakal na nakakadurok kanyang dudurugin at babasagin ng lahat ng mga ito yung bakal pinaka nakakatakot 'di ba bakal ang nakakadurok nakakawasak sa lahan ng mga bagay Ano po yung kaharian kasunod ng Greece yung Roman Empire Roman Empire ay binti bakal. So, verse 40, 42, Kung paano ang mga daliri ng paa ay bakal, ang isang bahagi, ang isang bahagi ay luwat. Ang kaharian ay may bahaging matibay, may bahaging marugpok. So, yung daliri, Ilang, ilang, ilang peraso po yung daliri? Sampo, di ba? Sampo. Tandaan po ninyo yung sampo. Uh, ilang sungay sa Revelation 13? Sampong sungay. Kaya maraming sampo makikita mo dito. Um, Ganito po yung nakita po ni Nebuchadnezzar, okay? Isang riburto, di ba? Isang riburto. Yung ginto, ulong ginto. Tapos yung pilak, dipdip. -dip. Tapos yung tiyan, tanso. Tapos binti, bakal. Yung paa, halong bakal at luwat. Ito po yung mga prophecy. Sabi ni Daniel, di ba? Yung mga kaharian na uh, tatayo kasunod nyo. Okay? Ikaw, ginto. Pagkatapos mo, pilak. Pagkatapos mo ay yung tanso. Pagkatapos mo ay bakal. Babylon, Persia, Greece, Roma. Nangyari po ito, nangyari. Nangyari. Sa panahon po ng Babylon, ito po, isunulat po ni Daniel, ganito, ganito. Pero, ang nangyari po pakatapos si Daniel ay katulad ng sinabi ni Daniel. Pakatapos ng Babylon, Persia. Pakatapos ng Persia, Greece, Alexander the Great. Pakatapos ng Greece, Roman Empire. Si Jesus po ay pumuha sa mundong ito sa panahon ng Roman Empire. Ito isang bato, di ba? Isang bato. Isang bato ay nangangahulugan nangangahulugan kay Hesu Kristo. Kaya sa dulo ng mundong ito, sa dulo ng mundong ito, yung mundong ito ay mapupuno, mapupuno ng yung salita ng Ebanghelyo. Pakalat ng Ebanghelyo sa buong mundo. Yan ito po. So, yung ginto, yung Babylon Empire. Okay? So, i-check mo, uh, mo, nyo po sa history kung mahilig po kayo sa history. Ito po yung history, world history. Yung silver, so media perisya pero nanalo po, lumaki po yung perisya. Yung perisya, bansang Iran ngayon, Iran. Iran di ba sa Middle East? Bansang Iran ay perisya po yan, perisya. Tapos yung bronze, tanso, Greece, empire. Tapos bakal, Roman empire. Tapos yung paa, ano po? Yung end times. End times. So, para may idea po tayo, ito po yung, uh, saan banda po ito? Ito po yung, Middle East. Okay? Middle East. Ito po yung Europe. Itong Babylon Empire, ganito po. Yung territory po nila, Babylon Empire. Tapos, ito yung Persia. Ito, Greece. Ito, Roma. Alin po ba pinakamalaki? Roma po yung pinakamalakas. Roma pinaka nakakatakot nakakadurok, di ba bakal, nakakadurok, nakakawasak lahat ng mga bagay. Kaya Roman Empire, pinakamalaking empire sa history. Pero sa ating panahon, sa Europe, ano pong meron? Anong ba yung sa sa Europe? EU, di ba? Europe Union. Europe Union. Sa ngayon po, di ba dati, maraming bansa sa Europe, pero sa ating panahon, nagiging isa po sila, Europe Union. Okay. Isang, anong, anong pera nila? Euro, di ba? Euro. Isa lang po yung pera nila, Euro. Hindi na kailangan yung mga visa, yung mga parang, parang mga uh, yung ibang province o city lang nagbibiyaya sila. Hindi na kailangan visa. Isang pera lang, euro, kinagamit nila. Parang isang bansa. Bumabalik po sila sa dating Roman Empire. Paano ganun nangyari? Okay. So, Daniel chapter 7, uh, Daniel chapter 7, mayroon din pong isang uh, pangarap ni uh, Daniel. So Daniel chapter 7, verse 1. Nang unang taon ni Belshazzar na hari sa Babylonia, si Daniel ay nanaginip at nakaroon ng mga pangitain habang nakahiga sa kanyang higaan at kanyang isinulat ang panaginip isinalay isinalize siya isinalay ang kabuuan nito sinabi ni Daniel nakita ko ang, nakita ko sa aking panaginip sa gabi narito ang apat na hangin at langit na humihip sa malaking dagat apat na malalaking halimaw na makakaiba ang umahon mula sa dagat. Ang una, gaya ng leon, ang mga pakpak ng agila. Habang aking minamastan, ang mga pakpak nito ay nahugot at ito ay nataas mula sa lupa, pinatayo sa dalawang paa na gaya ng isang tao, binigyan din ito ng isip ng tao. Apat na halimaw, di ba? Apat. Una, leon na may pakpak ng agila. Verse 5, lumitaw ang isa pang ikalawa gaya ng isang oso. Ito ay nakataas sa isang tagiliran. May tatlong uh, tadya, tat tadyang sa kanyang bibig sa pagitan ng kanyang mga ipin. Sinabi dito, bumangon ka, lumamon ka ng maraming laman. So, itong Leon ay uh, yung Perisya. Yung Leon, ito ay uh, ito yung Babylonia. Tapos, ito yung Oso, Perisya. Tapos, pagkatapos ni tumingin ako ay may isa pang gaya ng Leopardo na may apat na pakpak ng ibon sa likod nito. Ang halimaw ay meron apat na ulo, ang binigyan siya ng kapangyarihan. Leopardo, apat na pakpak, apat na ulo. Okay? Ito po ay Greece. Sa unang history po sa Greece, nakaroon po sila ng apat na hari. Sa unang history, Greece. Apat na hari, apat na ulo, siya po ay naging isa, yung Alexander. Seven, Verse 7 Pagkatapos nito nakita ko sa pagitpangitain sa gabi at ikaapan na halimaw uh, na kakila-kilabot. Nakakatakot, napakalakas. Walang pangalan, di ba? Walang pangalan ng halimaw. Basta kakila-kilabot, nakakatakot, napakalakas. Monster ito, monster. Okay? Ito ay may malaking ngipin bakal. nananak, nananakmal, lumuluray, niyurakan ng kanyang mga pa ang nalabi, ito ay kaiba sa lahat ng halimaw na una sa kanya. Siya ay may sampung sungay. Ilang sungay? Sampung sungay. Four, apa na halimaw. Okay? four beast, okay? Una katulad ng leon, di ba? Leon. Ito po ay Babylonia. Babylonia, gintong ulo, Babylonia. Pangalawa, oso, okay? Oso. Ito po ay uh, Persia. Pilak Persia, pilak. Pangatlo, leopardo. Ito ay tanso yung Alexander yung the Greek Greek Empire, Leopardo, napakabilis yung takpo niya, di ba? Yung Leopardo, napakabilis takpo. Apan na pakpak. Kaya Alexander the Great, so within short period, so sinakop niya napakalaking mga area. Parang Leopardo, Alexander. Ikaapat, e kakilakilabot, nakakatakot, napakalakas. May sampung sungay. Ano po yung, ano po yung bakal? Bahagi ng bakal. Roman Empire. Pinakamalakas na Empire, Roma. Sampung sungay, tandaan po ninyo, sampung sungay. Chapter 7. Verse 8 So, ito po yung basahin po nating mabuti. Habang tinitingnan kong mabuti ang mga sungai, sungay, narito lumitaw sa gitna ng mga iyon ang isa pang munting sungay. Okay? Sa harap nito ay tatlo sa mga unang sungai ang nabunot sa mga ugat. Narito, sa sungay na ito, may mga mata na gaya ng mga mata ng tao at may isang bibig na nagsasalita ng kapalaluan. Okay. Saan po nakita natin ito? Sa Revelation chapter 13, Halimaw, nagsalita siya ng kapalaluan. Blasphemy. Kalapastanganan. Laban sa Diyos. Anong munting sungay ito? Antichrist. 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 Isa pang munting sungay, isa pang munting sungay, di ba, sampung sungay, sa mga sampung sungay, lumitaw isa, isang Antichrist. Anong ibig sabi? Yung Antichrist, saan po siya lilitaw? Sa Europe. Sa ngayon po, Europe ay na, na, na bumabalik po sila, Europe. Nagiging isa po sila, di ba? Katulad po ng dating Roman Empire kaya nung nabalitan po natin na yung Europe dati mga UN, Europe uh, United Nations, mga EC, mga Economic Community, tapos yung mga anti-anti, so nagiging handa po sila. Pero ngayon parang isang bansa na sila, Europe Union. Meron po silang isang uh, isang salapera lang. Kaya nagtaka po kami. Sa ating panahon, natupad na po itong propesya. Yung Roman Empire ay bumabangon ulit. Doon po, lilitaw po isang munting sungay, Antichrist, bubunutin niya yung tatlong mauna sa kanya, mayroon siyang mata. Sa sungay, may mata, may bibig. Anong ibig sabihin? Sa sungay, may mata, may bibig. Isang bibig na nagsasalita ng kapalaluan. So chapter 7, tingnan po natin yung mga explanation. Uh, chapter 7, verse 17 po. Ang apan na malaking halimaw na ito ay apan na hari na lilitaw sa bula sa lupa. Ano po? Halimaw ay apan na hari. Okay, Apat na hari. Verse 24. Tungkol sa sampung sungay, bula sa kaharian ito, babangon ang sampung hari. Okay. At may isa pang babangon, kasunod nila, siya ay magiging kaiba kayo sa mga una, kanyang ibabaksak ang tatlong hari. Siya ay magsasalita laban sa kataas-taasan. Sino ito? Sino po yung kataas-taasan? Ang Diyos. Lala, magsasalita siya laban sa Diyos. Lilipulin niya ang mga banal na kataatasan, kanyang iisiping baguhin ang mga panahon, ang kautusan sila ibibigay sa kanilang kamay hanggang sa isang panahon, mga panahon at kalahati ng panahon. Okay. Pansinin po natin ito, isang panahon, mga panahon at kalahati ng isang panahon. Kung na-research mo po ibang uh, ibang translation sa ibang translation Bible, ito po ay tatlong taon at kalahati. Okay. Tingnan nyo po yung ibang Tagalog Bible. Uh, Noong chine ko po yung translation po ito, so hindi po malinaw dito kung gaano kahaba yung period. Pero, yung MBB, Magandang Balita Biblia, o A... Uh, ang salita ng Diyos, AS and uh, yung translation, malinaw na po doon nakasulat, tatlong taon at kalahati. Okay. Three and a half years. Anti-Christ. So, tingnan po natin ganito. Kaya, may connection po itong dalawang vision. Yung ribulto, Libulto, nakita ni Haring Nabokanersal sa kayong apat na halimaw na nakita po ni Daniel the same, the same explanation. Yung leon ay Babylonia. Sa kayong uh, uh, yung, yung uh, sorry po, eto yung baliktad okay yung leon le uh yung leon babylon saka yung oso perusia saka yung leopardo greece tapos yung pinaka yung ap, ikaapan na halimaw yung walang pangalan sa biblia ay yung bakal yung Roma. Tapos yung daliri. Sampung, sampung daliri ng paa ay restoration ng Europe Union. Sa ating panahon, nangyari po ito. Sa Revelation, di ba yung, yung halimaw na nasa, nakasula sa Revelation chapter 13, mas mas labot, Sampung sungay, pitong ulo. Parang combination po itong lahat. So, balik po tayo sa Revelation chapter 13. Verse 1. Nakita ko ang isang halimaw na umaawon sa dagat. May sampung sungay, petong ulo sa kanyang sungay, may sampung diad, uh, diadema, at sa kanyang ulo may pangalan lang kalapastanganan. Halimaw na nakita ako ay katulad ng isang leopardo, yung oso, yung bibig ng leon, okay. yung leopardo oso, bibig ng leon. Parang combination po ito, di ba? Combination ng halimaw, apan na halimaw, nakita po ni Daniel. Ay nakita naman po ni Juan sa Revelation. Ano ito? Antichrist. Sa Revelation, ibibigay ng dragon. Ano po yung dragon? Nakita po natin sa last Sunday, di ba? Dragon, matandang ahas. Jabulo satanas, dragon matandang ahas, jabulo satanas ay ibibigay kapangyarihan sa halimaw na ito anti Christ, one world government, ng po itong ngayon. Ito po ay Europe Union, EU. Yung dating Roman Empire po ito, dating Roman Empire. Europe Union ay naging isang bansa ngayon. Dito po, lilitaw po yung isang Antichrist. Okay. Ano po ito? One dollar, one dollar, US dollar. Napansin nyo po ba, US dollar, may mata? So, dito po, may piramid. Tapos, may mata. US $1. dollar. Nakalagay po doon yung mata. Parang isang sungay. May mata. May bibig. So, kung may kung mayroon po kayong US $1, dollar, tingnan niyo po. Okay? US one dollar. May mata. Makikita po, ni, makikita po ninyo maraming mga ganitong design yung mata. Ito po yung tinatawag na all seeing eye. All seeing eye. Okay. Yung eye of yung pra, uh, provision. Eye of provision. All seeing eye. Sa ating panahon. Okay. Kaya ginagaya po ni Satanas ang kapangyarihan ng Diyos. All sing ay, sino lang meron? Ang Diyos lang meron, di ba? Ang Diyos ay nakakakita. Okay? Ang Diyos ay nakakakita. Yun po ang isa pong pangalan ng Diyos, El Roy. Ang Diyos na nakakakita, di ba? Pero ginagaya po ni Satanas ang kapangyarihan, yung katangyan ng Diyos. All sing. Kaya, ganito po. Anong simbolo po ito? Yung primason. Sa simbolo po ng primason, may mata. Okay? Sa simbolo ng primason. Anong anong simbolo po ito? Okay? Yung ruler tapos compass. Tinatayo daw nila yung mundong ito. Sila po ay world builder. Ngayon. May mata forcing. Kaya ganitong mga tato ngayon, yung mga tao ngayon po, mahilig po sila sa mata, yung design ng mata, maraming mga design ng mata ay lilitaw, makikita mo. Okay. Pag nakita mo ganong mga design, ah, ito ay galing sa Biblia. Okay. Hindi po nila alam na kasula sa Biblia, pero yan po yung katuparan ng propesya sa Biblia. Mata. Mga K-pop music video, napapansin niyo po ba din niyo? Yung music video sa mga K-pop, sa ibang mga pop song. Maraming design ng mata ginagamit nila ngayon. Maraming design ng mata. Tapos, So nakita niyo po ito? Yung Big Brother. Big Data. Okay. Lahat ng mga ginagawa po natin, Alam nila. Okay. Nasa cellphone mo, na, nas, nasa kamay mo, cellphone, di ba? Kung ano ang tinitingnan mo, kung ano ang binibili mo, yung data mo ay nasa kanila. Kahit tinatawag po siya, big brother na tumitingin sa lahat. Big brother. Internet. Okay. Pero yung mga kapatan, wala po silang pakialam, ganitong bagay kahit yung kanilang mga data, yung kanilang ginagawa, lahat po ay namo monitor nila, namo monitor. may algorithm sila, kaya alam niya kung ano ang gusto mo, alam niya. Big brother is watching you, big brother. Big data, okay? Big brother, mata ay tumitingin sa atin. Ito po yung ginagamit ni Satanas. Ngayon. Antichrist ay gagamitin po niya yung ganitong sistema. Big Brother, yung mga CCTV, di ba? Maraming mata ngayon. So, natin isang video clips. And because of all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads, and that no man might buy or sell, save he that had the mark. 2,000 years ago, the Bible foretold of these events. Amazingly, they're being fulfilled in the smallest detail before our very eyes. Naniniwala po ako na ang paghubog ng cashless society ay paraan upang eventually magkaroon ng control sa mundo si Antichrist. Kapag wala ng cash at lahat ng transaction ay gagawin na lang through the bank internet, and networks of computers, mas madali nang makokontrol o matetrace ang bawat tao. Sino mang may hawak ng sistemang ito, magkakaroon sila ng information tungkol sa buhay ng isang tao. Saan nagsya-shopping, ano-ano ang binibili. There is no doubt the rapid increase in technology that we see, the internet, GPS, surveillance cameras, electronic identification, chip cards national id cards is preparing the way for 666 you will know where we have been no unang panahon, tinatawag itong barter. and where we are going well implanting humans with microchips tiny implants loaded with their personal information doctors in our area are now recommending medical chip implants that they say could save your life Tonight, the great lengths people are going to to implant radio frequency identification chips in their bodies. The mark of the beast system in the future is slowly happening. The FDA approved vera chip implants in humans last year. Everything is being set up. <laughs> and we are closer than we think. evidence. It is undeniable. Be prepared. or 666 is real. chapter 13, verse 5. Ang halimaw ay binigyan ng isang bibig na nagsasalita ng mga palalong bagay. So, di ba yung munting sungay, na may mata ng tao, may bibig ng tao, nagsasalita ng uh, kapalaluan. Pareho dito. Yung bibig na nagsasalita ng mga palalong bagay, ng mga kalapastanganan, hin, pinahintulutan siyang gumamit ng kapangyarihan sa loob ng apanapong dalawang buwan. Okay. Saan po dito? Three and a half years. Second, three and a half years. Verse 6, verse 7, Ipinahintulod din sa kanya ng makipagdigma sa mga banner sila ay lupigin. Binigyan siya ng kapangyarihan sa bawat angkan, bayan, wika at bansa. Lahat ng mga ba bansa, lahat ng mga tao sa mundong ito ay sasamba sa kanya. Verse 8, at ang lahat ng naninirahan sa lupa ay sasamba sa kanya ang lahat na ang pangalan ay hindi nakasula sa aklat ng buhay ng kordero na ipinaslang. Ito po yung mahalagang kondisyon. Okay. Lahat ng mga pangalan, lahat na ang pangalan ay hindi nakasula sa aklat ng buhay ng kordero. Sino po ito kordero? Si Jesus. Na pinaslang, pinatay namatay siya sa cross. Bakit po siya namatay sa cross? Para makabalik po tayo sa Panginoon, para makabalik po tayo sa Diyos. Kasi po kung hindi po siya namatay sa cross, paano po tayo makabalik sa Diyos? Lubok na lubok po tayo sa kasalanan ng kasamaan. Kung hindi po siya namatay sa cross, wala po tayong paraan. Ito po ay mahalaga. Yung pangalan po natin ba nakasula sa aklat ng buhay ng kordero? Okay. Buhat ng itatag ang salibutan. Kaya sabi dito verse 9, kung ang sinuman ay may pandinig, ay makinig. Mayroon po tayong pandinig, di ba? Kahit yung mga bata dito, may pandinig. Kung naintindihan nila, so, gagawin nila. Sa oras na ito, lalo po sa ating panahon, so, mas maraming topic ay kinukuha po, po sa apokalipsis. Dahil, yun po ang nangyari sa ating panahon. Meron po tayong maraming problema. Walang taong walang problema. May sakit sa katawan, mahirap sa trabaho, hanap buhay, masakit po yung ulo sa mga iba't ibang uri ng mga problema. Maraming kaya problema na kailangan solusyonal. Pero teka po tayo, sandali po tayo. Tingnan po natin mabuti kung ano ang nangyayari sa ating panahon. Tingnan po natin. Tapos isipin po natin kung ano ang dapat unahin. may pandinig tayo. Kaya ngayon po, nakinig tayo. Nakinig. Habang nakikinig po tayo, so, pumasok na sa atin kung ano ang plano ng Diyos, kung ano ang kaloban ng Diyos. Isipin po natin mabuti kung ano ang dapat unahin natin. Uh 2 Pedro pumunta po tayo sa 2 Pedro chapter 3 verse 9. Hindi mabagal ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng kabagalang itinuturing ng iba, kundi matyaga sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay dumating sa pak si Sisi. -si. Okay. Ngayon po, natsitsyaga ang Diyos. Ngayon po, naghihintay po ang Diyos ngayon. Minibigyan pa tayo ng pagkakataon. Hindi po natin alam kung hanggang kailan may time tayo. Hanggang kailan? Hindi siya mabagal. Okay. Hindi siya mabagal kasi po may taong may nagsasabi na bola noon pa mga end of the world, mga rapture pero bakit wala pang nangyari? Pero tingnan mo kung ano ang nangyayari ngayon. Ito po yung mga signal, wake up call. Verse 10. Unit darating ang araw ng Panginoon na gaya ng isang magnanakaw, ang isang kalangitan ay maglalaho kasabay ng malakas na ingay at mga sangkop. Sangkap ay matutupok sa apoy at ang lupa at ang mga gawang naroon ay masusunog. Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mawawasak ng ganito, anong ang uri ng pakataw ang nararapas sa iyo sa banal na pamumuhay at pagiging maka -Diyos. Mateo chapter Twenty four, Matteo, Chapter Twenty Four, Verse Three. Samantalang siya ay nakaupo sa bundok ng mga ulibo, lumapis sa kanya ng sarili na ng mga alagad na Sabihin mo sa amin kailan mangyayari mga, ang mga bagay na ito at ano ang tanda ng inyong pagdating at ng katapusan ng panahon. Ito po yung tanong po ng mga alagad ni Jesus. Ano po ang sign? Kailan? From verse 4, Sinabi ni Jesus tungkol sa mga signs, tungkol sa mga tanda. Verse 14. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipahahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahan ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Ito po yung plano ng Diyos. Bago dumating, bago dumating yung wakas bago dumating yung wakas, ano po yung dapat mangyari? Magandang balitang ito ng kaharian. Anong uri ng kaharian? Kaharian sa lupa o kaharian sa langit? Kaharian sa langit. Okay. Nasaan po yung plano mo? Para saan? Para sa lupang ito? Yung plano mo? Kung ganon, namimiss mo yung point. Walang kabuluhan mawala po 'yan. Hindi kasama sa plano ng Diyos yung mga bagay sa lupang ito. Kaharian sa langit. Magandang balita, good news ng kaharian ng langit. Ipapahayag sa buong daigtig, sa buong mundo bilang patotoo. Para mabigyan sila ng pagkakataon. Ito po yung nangyayari ngayon. Na malapit po yung, katup yung katuparan ng pahako ng Diyos. Kung nabinigyan po sila ng pagkataon, narating yung wakas. End. Dahil tapos na, Nat natupat na yung plano ng Diyos dito sa lupa. Natupat na yung purpose. Kaya tatapusin ng Diyos yung history po ito. Kahit gusto pa natin mag-enjoy sa lupang ito, pero hindi pwede. Tataposin ng Diyos 'yung mundo ito kung natapos na 'yung Kanyang layunin. Kaya Matthew chapter 24, maraming mga verses tungkol sa mga sign, 'di ba? verse 40. Kaya may dalawang taong pupunta sa bukit, ang isa ay kukunin, ang isa ay iiwan. May dalawang babaeng magtatrabaw sa isang gilingan, kusina. Isa ay kukunin, ang isa ay iiwan. Magbantay kayo sapakat hindi ninyo nalalaman kung anong araw darating ang inyong Panginoon. Verse 44, Kaya maging handa rin naman kayo sapagkat ang anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. So, uh, unti onti di ba, sa una, di ba, nung bago pa tayo umatin sa Bible Seminar, nung bago po tayo o maligtas. Yung ating puso, malayo-malayo sa Diyos. Kahit nagdadasal po tayo sa Diyos, nagdadasal, pero kapag mas may sakit, pag may problema, doon po tayo lumalapis sa Diyos. Pero pagdating sa plano ng Diyos, wala po tayong idea. Paano maligtas, paano mabon again, paano makapunta sa langit, wala po tayong pakialam sa ganong bagay dati. Pero ngayon, onti-onti naliwanagan po tayo kung ano ang plano ng Diyos, kung ano ang mas mahalagang bagay sa ating buhay. Iba na yung ating pananaw sa mundo, pananaw sa buhay. Kaya palapin na palapin yung ating puso sa Diyos. Yun po ang pinaka blessing. Alam niyo po ba kung ano ang blessing? Ano po ba yung blessing na hinahanap mo sa Diyos? Anong uri ng blessing ipinapanalang, hinihingi mo sa JOS? Malakas na katawan? 'Yun po ba talaga yung blessing? Hindi po. Okay. Kahit unbelievers, mas malakas po sila. Mas maayos, mag, mas mag, masaya po sila. Mas maganda yung kanilang trabaho. Mas masaya sila. May pera sila. Yung tunay na blessing, hindi po ganun. Yung tunay na blessing ay paglipat sa Diyos. Yung malapit sa Diyos. Balik sa Diyos. Okay. Yung relation po, pakakilal sa Diyos. Yun po ang tunay na blessing. Kung binabasa ninyo ang Biblia, araw-araw, ikaw ang pinaka na blessed na tao kahit may sakit sa katawan, pero kung malapit ka sa Panginoon araw-araw sa pamagitan ng Bible reading, prayer, nag, nagpa-pray, ka sa Diyos araw-araw, uh, ikaw talaga mapalat. Pinagpalak ka ng Diyos. Okay. Kaya sana, baguhin po natin yung ating konsepto tungkol sa blessing. Ano ba talaga yung blessing na gusto ng Diyos ibigay sa atin? Hindi po yung mga bagay-bagay. Hindi po yung mga things. Hindi po yung mga magandang kondisyon. Hindi po yung mga blessing. Yung pinaka-blessing po ay ang Diyos. Dapat kilala natin ang Diyos. Okay po, hanggang uh, dito po. Let's pray. Let's pray together. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito, sa pagbibigay niyo po sa amin ng pagkakataon. Nakita po namin, Panginoon, kung paano natutupad ang pangako mo at propesya na isinabi mo sa Bibliya. Gisingin niyo po ang bawa di sa amin dito upang makakita po kami ng maluwalhating kalooban ng Diyos at malaman po namin kung ano ang dapat namin gawin. Tulungan niyo po kami sa aming sa lahat ng ating mga ginagawa uh, sa inyong pangalan. Magmula bukas, Idadaos po namin ang Bible Seminar sa inyong pangalan. Mauna po kayong kumilos sa uh, puso ng mga iniimbitan po namin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen.